Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Mega Manila. Hi, partner. How are you? Hi, partner. Match tayo ngayon ah. Ako ay isang halaman at ikaw ay isang butterfly. Mamaya dadapo ka na sa akin. Ang laki ng butterfly oh. Parang anytime lilipad ka. Pwede. Maganda. Maganda yung naisip mo. Ano mo, partner? Tama. Ano ba yan? Akala ko, pwede pakpak mo talaga, pwede. Diba? Tingnan mo. Pwede mo siya yung pakpak. Oh. Lipad ka nga. Pwede tatanggal ba yung ano niya, headboard na, yung headboard na pakpak? Pag natatanggal ka, gawin mo mamaya, lipad-lipad ka sa labas mamaya. Ang bigat. Pwede kang gawin sa Ranggola. Diba? Kung magaan yan, pwede kang gawin sa Ranggola, lilipad ka sa labas, mahangin. Maganda ang headboard na iyong kama. Thank you. Kay ano to eh, kay Princess to na room. Hindi ko alam, hopefully hanggang sa paglaki niya, partner, gusto niya pa rin itong design na ito. Alam mo yun, mahirap kapag halimbawa. Oo, halimbawa, partner, kapag meron ka, siyempre, mo, dahil wala pa naman silang mga choices mo yung mga damit nila, yung mga kama nila, ganyan. Kaya lang not knowing na kung pag lumaki ba sila, gusto pa rin ba nila ito. Pero wag silang umarte kasi hindi naman tayo mayaman. Hindi naman tayo mayaman. Ano ang nasa bahay, tiisin mo yan, di ba? Kaloka. Ito, tayo, mga bata tayo, hindi naman tayo namimili ng kama natin. Pag sinabi mo, diyan ka mahiga, di ba? Diyan ka mahiga talaga. Minsan, tabi-tabi pa, minsan, pakit pa eh. Diba? Natutulog na nga lang tayo sa tupo eh. Di ba dati naalala mo ng kabataan natin? Hindi naman tayo talaga, mayaman lang may kama sa bahay. Di ba? Normally, yung mga bata sa banig natutulog. Yung iba natutulog sa upuan. Swerte na pag malambot ang sofa. Mayaman lang ang may kasi 'di ba nung araw, partner, ang pinakausong commercial ng kama, yung Salem bed. Yung elepante. Yung elepante na tumatapak. Di ba? Hari ng tibay, di ba? Yun eh. Salem bed ang hari ng tibay. Tapos commercial model ng elepante. Tama, di ba? Elepante yung commercial model. Tapos, parang hindi nga lang isang elepante yung partner. Di ba? Parang kaya ang kahit ilang elepante. Ganun siya katibay. Ang yayaman lang po nakakabili nung Kasi, anong tulugan mo nung bata ka, partner? Banig kami. Banig yung tulugan namin. Literal, yung lola namin, naglalala ng yung elepante. Yung lola namin, naglalala siya ng pandan na banig, pandan na sombrero, pandan na yung basta lahat ng gawa sa pandan ginagawa, yun yung trabaho ng lola namin nung nabubuhay pa siya. So, nung balik namin kasi may mga burda-burda pa yun sa gilid tapos may nakalagay Policena family. May ganun. So lahat ng mga apo niya, nakalatag kami sa sahig, ilan kami sa bahay ng mga apo, siguro mga 8 kami noon. Tapos pag titingnan mo kami yung kid namin, lahat kami nakagulong dun sa sa banig. Tapos pag umaga, yung mga paa namin sa labid kami, para kaming mga itinapo na mga damit. Wala sa forma, wala sa hulog, wala sa ayos yung tulog namin kasi nga banig. Diba? So malaya ka nakakagalaw pag natutulog. Kayo, ano mo nung bata kayo? Folding bed, partner. Folding bed. Pero angat-angat na nga yung folding bed eh. Masosyal ka na nga pag may folding bed eh. Mura lang yung set ko sa central partner. Pero may dahilan. Kasi yung iba kong mga kapatid, kasi parang yung kama namin parang single lang. So, pang-isahan. So,
pang-isahan, pero mga 3 silang kasabi. Ako, partner, all my life lumaki ako hanggang na nagtatrabaho ako sa Love Radio, hanggang bago ako ikasal, partner. Natutulog kami 6 na pamilya, family members, 6 members in the natutulog kami sa isang kwarto lamang. Tapos ano kami, dikit talaga kami. Oo, dikit talaga kami. Tapos yung kumot, higitan nun eh. Depende kung sino yung mataba siya, yung malamak sa kura. Pagpayatot ka, hindi na nakakita ng kumot. Hindi kung ginaw ka na wala kang kumot kasi nga hati-hati kayo sa kumot eh. Tapos naalala ko dati, nung maliit pa kami, nakatulog ako ng mahimbing. Sabi ko, wow, nakapag-kumot ako this time eh. Hindi ako nakipagagawa sa kumot. Tapos malaman ko pag dilat na mata ko, yung kumot ko, ginamit ko sa tita kong namatay. Alam mo yun, nung nasa ospital, tapos ginagamit niya yung kumot na yun, tapos doon siya namatay. Yung kumot na yun, yun din yung pinambalot doon sa bangkay. So nagulat ako pag isip kumot ko na. Sabi ko, mainit pala yung kumot kapag galing siya namatay. Pag binigay ko yung tuhan namin, tawa kami ng tawa. Ako naman, partner, kaya kami, ito, sikretong malupit na hindi ko na sikreto, i-share ko na. Nung bata pa kasi ako, partner, up until high school, umiihi pa kasi ako sa kama. Kaya pala Kaya sanay ako sa amoy ng panghe. Kaya partner, kaya hindi ako pwede sa lapag, hindi ako pwede sa banig, kasi kakalat ng diwi. Hindi ako pwede sa kutsyon, kasi babaho yung kutsyon, masisira, di ba? So kaya ako ding bed, partner, kasi, di ba, folding bed, tapos, di ba, gawa siya sa parang, net siya, para sa nylon, kasi ganun lang siya. Oo. Ayun. So, naglalagay yung partner ng palanggana sa ilalim. Para dun para diretso na yung ihi doon. Pinalo mo yung natin. Yung inamin pag hindi na siya nakakatayo, ganun eh. Di ba? Yung mga matatanda, dati may inaanak kami parang 90 years old na mahigit. Hindi na masyado nakakatayo. So, inaabot na yung folding bed yan, nilalang ng ilalim para doon papat yung ihi. Parang ganon. Ganon ako, partner. Hanggang siguro mga first or second year high school. Kaya sobrang kabado ko kasi diba pag high school ka, meron tinatawag na retreat sa school na hindi ka matutulog sa bahay. Matutulog ka din sa retreat house, mga overnight sa Tagaytay, ganyan kasi retreat. Sobra yung prayers ko. Hindi para tumatag ang aking pananampalataya at para doon sa ang family. Ang prayer ko noon talaga, partner, is, Lord, please, sana po hindi po ako maihi sa kama kasi nakakahiya po sa ate ko. Magiging usap-usapan ka ng buong klase. Merong classmate na ihi. Ang hirap pa naman, kahit sa pagpagtandaan nyo, dala-dala nyo yung kwento na yan. Hindi nila makakalimutan kapag ikaw yung classmate nila na umihi sa classroom, ikaw yung classmate nila na pumupo sa school. Diba? Sa panel, ng bata kayo, diba? Ikaw yung mapanghinong bata kayo. Hanggang sa pagtandaan nyo, mag-reunion kayo, magkakaklase. Pinag-uusapan niya, ay, siya yung classmate natin tumahin sa classroom. Ay, siya yung classmate natin na nakapag-ipapasok. Diba? Buti na lang hindi ka naihi. Tama. Mga bata na talaga, correct, no, kabataan natin kapag may folding, pag meron kang foam sa bahay o nakakama tapos yung kama nyo may spring sa loob, mayaman ang impormasyon sa inyo. Ako nag-folding lang ako nung nagpabayo na yung nanay ko pero hindi ko pinagamit sa akin kasi baka daw masira agad. Pambira. Tapos ang panakot sa akin, huwag ka sa folding bed kasi tinatagusan ng lamig sa likod yan. At saka huwag ka din sa folding bed kasi nakakasira ng damit yan. Mga panakot sa akin na ayaw lang ipagamit ng folding bed. Kasi manyaman lang yung naka-folding bed, gano'n. Pero mura lang yun. Mura lang talaga yun. Kasi wala namang pambili ng pang mayaman na na higaan. Kaya alam niyo po, kung halimbawa kayo po ay
bata, tapos you have your own beds, alam niyo yun, tapos nakakahiga po kayo sa kutsyon. Kayo po ay considered na sobrang lucky kasi sigurado yung mga magulang ninyo para katulad namin ni partner na nakaranas talaga ng sobrang kahirapan sa buhay talaga kaya nagsikap ng maigi, tumodo ng pagtatrabaho, idinasal ng matindi, 'di ba? Para to give you the life that you have, 'di ba? Kasi it is the life that you deserve. Kaya huwag kayong pasaway kasi hindi niyo po alam yung pinaghirapan ng mga magulang niyo para maka-feel po kayo ng comfort, 'di ba? Kasi yung mga magulang, hindi lahat ng mga magulang had comfortable lives. Yung mga iba talaga hindi naging komportable yung kanilang mga buhay eh. At dahil hindi komportable yung buhay nila, talaga nga nag-promise sila sa sarili nila na I will make sure that my kids do not experience the same. Ganun. Kaya yung mga bata, it's important issues na huwag kayong pasaway, huwag kayong suwail, huwag kayong nakakalurki. Minsan masakit sila sa ulo eh. Wait lang, ayusin ko mukha daw ko magulang, oo. Parang, di ba, pag pinoprovide na ng mga magulang ninyo, may pangangailangan ninyo, di ba, yung mabigyan ka ng kama, ng sarili mong kama, isang napakagandang blessing na yan, napakagandang sa kanila kasi hindi lahat ng bata merong sariling kama, di ba, yung iba natutulog pa rin sa may matigas na higaan, sa banig, hindi mo walang bahay sa sukartulog sa labas ng bahay na sobrang ginaw. Ikaw, komportable ka sa lambot ng kutsyon, meron kang malambot na kumot, meron kang malamig na kwarto. So, pagin dapat mong ipagpasalamat kasi na-provide siya ng mga magulang mo para sa'yo. Kami, ng mga bata kami, sobra talaga. Minsan walang electric fan, tiis-tiis yun. Tapos, para makaiwas ka sa lamuka, di ba? Talagang mahahating-hating ka sa tapos may mga ilaw na anti-mosquito, so madali na, tapos dahil nawawala. Tapos di ba tumatagal naman ng nagloloko sila. Diba, nung mga bata tayo, swerte tayo, diba, kapag may katol, kasi yun yung panlaban sa lamok habang natutulog, kahit nauubo-ubo na tayo, nahating na tayo, diba, tuloy. Pero yung mga bata ngayon, may screen yung bintana, tapos ilaw na nakitay mo ito, diba, napag-provide na partner, nung araw, mayaman ka kapag ka nakaskin yung bahay ninyo. Kasi dati talagang kulambo, di ba? Isi-set up yung kulambo sa apat na, kung saan siya pwedeng isabit, di ba? Tama. Isipin mo yun, yun yung panlaban namin sa lamok para ang mga kasya lang sa kulambo, 2-3 tao. Isipin mo kung 8 kayo nakatabi sa kama. Paano ba pagkakasya yung yung naalala ko dati yung lola ko, ang ginagawa niya, minsan pag hindi available yung katol sa tindahan, ang ginagawa niya yung bunot ng nyog, yun yung ginagawa niyang pausok. Pinapusukan kami nung lola namin. Hindi ko naintindihan yung sabi mo. Yung bunot, ginagawang bunot ng lola mo. Yun yung ginagawang katol ng lola namin. Ang kapal ng usok noon. Ubong-ubo kami sa loob ng bahay. yun yung ginagawang katol pantaboy ng lamok. Yung usok dahil sa bunot. Totoo. Kaya alam ko, sa totoo lang very privileged yung mga kids nowadays. Alam niyo po, ang swerte po ninyo kapag meron kayong microwave, ang swerte po ninyo kapag yung ulam ninyo ay nailalagay niyo sa refrigerator. Kasi natatandaan ko, partner, dati, yung lalo-lalo na sa probinsya yung mga ulam na tira, nilalagay sa basket. At kung makakakita ka ng picture na gano'n, hindi na nga siya naabutan ng ibang mga tao. Rich kid sila eh. Palibasa rich kid ka, kaya hindi mo to alam.
Yun yung partner, yung basket, yung mga ulam nilalagay doon sa basket, tapos sinasabit siya sa mataas na parte ng kisame para Correct. hindi makuha. Diba? Ganun. Ganun yung mga kasi wala namang refrigerator na pwede mag-store ng food. Tsaka natatanda ko dati, partner, pag umuwi ako ng Bicol, talagang big deal kapag ka meron kaming baboy. Ibig sabihin, maaari sa kabilang baryo, nagkaroon ng fiesta, kaya nagkaroon kami ng baboy. Tapos yung baboy, partner, ano tawag doon, tinatago pa yun sa kataas-taasan ng istante, yung adobo, ganun. Samantalang ngayon, partner, sobrang sa mga convenience store, meron ka makikita ng meron ng ulam with kanin, alam mo yun? Tapos yun nga, anytime that you can want to cook whatever you want, nagagawa mo. Sobrang privilege ng mga bata ngayon. Kaya siguro Naalala ko din namin, sabihan namin ng pagkain noon, yun nga, tama yun, sa probinsya, yung basket talaga isinasabit sa kisame, para hindi maabot ng bata, hindi maabot ng pusa, pero kung magaling yung pusa, naaabot pa rin niya. Tapos mayroon din kaming isang tabihan, cabinet naman siya, alam mo yung sa ilalim ng gas stove, may cabinet yun may cabinet, tapos meron dong, ang laman gasol, yung cabinet na cabinet na gawa ng karpintero lang yon na gawa sa kawayan, gawa sa kahoy, ganun yung dating niya. So may cabinet sa ilalim, nakalagay doon gasol at saka mga pagkain. So halo-halo sila. Pagbukas mo nung pagkain doon, pagbuka mo ng pagkain, may gasol din siya. Ganun yung ref namin. Pag kumakain kami ng kunyari nilagang baboy, yung nilagang baboy yung may gasol. Totoo yan. Saka partner, naabutan mo yung naabutan mo yung kalan na apoy talaga na kalan. Oo. Naabutan ko din yun. Saka yung tawag doon, plancha na baga, yung lumilipad-lipad yung mga baga, yung beses na ako natamaan sa mata nun, partner, yung mga baga na galing din sa plancha. Tapos ngayon, everything is so instant. Tapos nagreklamo pa kayo. Alam mo, kami, kapag halimbawa, walang kuryente, masayang-masaya kami pag walang kuryente kasi it gives us the chance and the privilege to go outside and play. Kahit hanggang oras, hanggat hindi bumabalik ang kuryente. Ngayon, yung mga bata, partner, kapag nawala ng kuryente, nagpapanik, nade-depress, nagkakaroon ng anxiety kasi hindi sila makakonect sa net. Diba? Nakakaloka, saglit lang wala ng connection. Parang akala mo end of the world na para sa mga bata ngayon kasi everything is instant. Wala lang, pasensya na po kayo sa inyong mga tito at tita, nagre-reminisce. Nagre-reminisce ng good old days. Kasi para sa akin, the 80s and the 90s, they are the best years. Talaga, promise. So, yung mga bata ngayon, actually maraming tao ngayon na sobrang iksi ng pasensya, na parang nagagalit agad sa mga simpleng bagay na pwede namang palagpasin na lang. Hello, Marites. Hello, are you there? Anybody home? Parang parang poor yung connection mo. Hello. Medyo poor yung connection mo. Ay, ito, partner, meron ako bilis ng aking TV. Partner, grabe, ang daming alikabok nito, daddy, diba? Plancha noong araw. Ayan. Nakuha namin sa vegan. Sa vegan namin nakuha yan. Diba? Antigo na yan. Diba? Amoy antigo. Ayan, pwede pa siyang gamitin. Antigo. Diba po? Binabarter ko nga pala sa partner. Baka gusto niyo pong i-barter. Taret. Diba? So, totoo yan yung sinasabi mo kanina bago ka parang robotic, medyo po yung connection mo, partner, is that sometimes people now, especially the younger ones, they tend to complain a lot. Ang dami yung complaints, alam yun. Samantalang, kami dati, pasensya na to compare kami dati, ang dami namin hirap na pinagdadaanan, pero okay lang. So, ngayon, mawalan ka lang ng konting internet, magre-reklamo, tawag ka na sa Globe, Smart at Sun, at TM, alam mo yun, parang galit ka na agad, saglit lang naman, what if, maintenance lang, alam mo yun, ang dami nating nakakalerte.
Uy, partner, ba't hindi lang Yes, go ahead. Good morning kay Drew Lenore. Hi, Drew! Miss you na! Sabi niya, partner, ay naranasan daw niya yon yung basket na nakasabit sa hook sa may kisame. Ayan. Nagkaalaman na talaga ang magkakabatchmate. Pero syempre, older kami kay Drew. Hello, Drew. Nice to see you again. Sabi niya, nice to hear from you pala. Sabi ni Anthony Samaniego Bendo, agree much, batchmates. Happy childhood results to positive adult life. Ayan. Diba, nakakatuwa. Sabi niya, nakakatawa to, partner. Sabi ni Bobot Lono, Miss Nicole, para po kayong teacher. Ganyan po dati magturo yung teacher namin. Nagkukwento ng talambuhay niya. Ganyan din ako nung teacher ako ng English. Alam mo po, nagturo ako ng English sa Manila Doctors College. Honestly, hindi ko alam kung natuto yung mga estudyante ko sa akin. Kasi mas nagkwento ako ng talambuhay ko kaysa tinuruan ko sila tungkol sa grammar. Kaya kung ikaw ay naging estudyante ko nung araw, pasensya ka na kung wala ka natutunan sa akin tungkol sa English ng 1 year. Ay, nako, nakakaloka. Anyways, it's nice to, it's always nice to reminisce. Pero, syempre, partner, maganda yung nag-reminisce tayo tungkol sa ating nakaraan. Pero maganda din naman na hinaharap natin yung kasalukuyan, di ba? Which is, yun nga, high-tech na talaga ang mundo, di ba? May mga ostrich na pag-alagala. Hindi talaga ako sa ostrich na yan. Nakita ko sa kanya, parang sarap ulit mag-alaga talaga ng ostrich. Lagay natin sa bakuran natin, o kaya kahit sa sala. Pag-alaga lang yun sa sala. Talo mo siya kumakain. Diba? Pero napag-alaman ko, partner, nabasa ko na hindi naman daw na allowed naman daw na mag-alaga ng ostrich. Under Republic Act, kinemerit, nakalimutan ko kung anong Republic Act number. Kasi basta as long as you have the financial capability and yung physical na pwedeng pagtirahan nitong mga to ay nandiyan. Kasi syempre, dapat mula sa park. Yan. So obviously, sa subdivision of village na yan, partner, meron siyang nag-aalaga ng ostrich, not one, but two. Dalawa sila, partner, di ba? Makakatuwa. Tapos nakakatuwa nung hinuli yan, partner. Hinuli siya. Tinakpan yung ulo niya. Tapos ang haba-haba ng leg niya. Ang haba ng tinakpan. Wawa naman siya. Diba? Cute talaga ako sa kanya. Sabi ko, gusto ko siyang sakyan eh. Tapos maglakbay kami sa EDSA. Magpatakbo kami sa EDSA. Kaya niya makipagkarirahan sa mga sasakyan hanggang sa NLEX. Naalala ko yung kwento ko na nung mga bata kami, meron kaming adaanan na bahay naman tapos meron silang lawn na may mga alaga silang pabo. Tapos dun sa area na yon, akala namin chill lang. Yung pala pagkas maingay ka, hahabulin ka. Maingay kami ng mga kalaruang bata. Hinahabol kami ng pabo, ang bilis tumakbo. Sigaw kami nun eh. Yung pabo, nung hinay yung partner, yung nakabuka pa yung mga niya. Nakakatakot kaya. Takot din ako sa pabo hanggang ngayon, partner eh. Tapos nung yung manok, isinabong din ako ng manok dati kasi yung sisiw nila, pinaglaruan namin. Binubuhat-buhat namin yung sisiw niya. Tapos yung inahing manok, sinabong ako, partner. Sobrang traumatic sa akin yung pangyayari yun. Kasi yung pagsabong sa akin, sa mukha ako dinali, kaya itong ebidensya, tingnan mo, puro toka. Nagkabutas yung press. Ako nakakalurte. Ay, ako, sabi niya, Jackie Acuzar Septilio, the best po talaga yung memories ng 90s kesa ngayon. Ayan. Hello kay Roquel Baun or Bon from Davao City na nakatutok. Si Bong Sky ay nakatutok sa Green Gate Imus. Ako, napakarami natin tambalanisan dyan sa Green Gate. Hello po sa inyong lahat. Ayan. Sabi si Dolly Andaya is watching. Hi, Dolly! Hello po sa inyo, sa iyong family. Si Reyna Acosta Lorin is also watching. Sobrang tambalanisa natin ito, partner.
nakakatuwa to si Ray, nung nabuntis ako kay Princess, buntis din siya. Kasi nabuntis din ako kay Claren, buntis din siya. So yung mga kids namin ay parehas ng age. Ayan. So good morning sa inyo. Maraming salamat. Ang ginagawa niyo si Princess, ginagawa din nila yung sa kanila. Sabay na sabay. Magandang partner, background na yung tambalan. Diba, nakakaloka. Masarap yung kanyang gourmet tuyo. O, diba, sarap ng bonggang-bongga. Ay, tayo ng titong tumangan, House Jack, na never lumabas ng bahay. May mga tao talaga never lumabas ng bahay, boycott na boycott. Very good naman yon. Very good naman yun kapag takot na lumabas ng bahay. Kasi syempre, yan naman po ang directive, diba? Stay at home. So, yes, magkakabot tayo, partner. Nahuli ka. Binibilisan ko na, nahuli pa rin ako. Binibilisan ko lang ang mga langas. Kung lalim, teka, bilisan ko. Nakuhuli pa rin ako. Huli ka! Nakakaloka. Kumuha ako ng signal sa ako. Hello, sabi. Hindi ako makakontak Ang bagal ng signal ko Sabi ng isa nating tambalanista, Miss Nicole, mukha ka pong init na init, pero fresh naman po ang iyong dating. Hindi, yan, naglagay kasi ko ng moisturizer. Kakanood ko ng K-drama, na gusto ko yung skin ko parang katulad nung sa kanila. Ang ending pala, mukha palang init na init. Bakit ganun? Yung mga Korean, kapag naglagay sila ng moisturizer, ang eksena, mukha silang moisturized. Diba? Yung parang sobrang healthy yung skin nila. Pero kapag ako ang naglagay, mukha akong init na init. Moisturizer yan eh. Hindi, baka naman sa damit. Init na init. Parang anytime pwede kang pwedeng handang lumaban yung ganyan damit. Diba? Init na init. Isang babaan lang nung damit na ganyan, ready to fight. Nakakalive. Hindi, sabi niya, mukha kang init na init pero fresh naman. So, I don't think it's because of it's because of the off shoulder I think it's really because of the skin. Na gusto ko maging glass skin ang eksena, nakakanood ko ng K-drama. Ang ending, sabi nga ni Boy P, oily skin ang dating. Ay, Swerte ng mga ganung walang force. Bakit tayo ganun? Ang dami-dami nating force. Hindi sila, ayaw nila magpaawat. Ayaw magpa-supil ng mga force. Malaman talaga sila. Kahit minsan, di ba, may mga kasama ako dito gumagamit ng may pinapatong na ganyan, may mga toner, tapos may mga kung ano-ano pinapatong. Hindi, nagkumakawala pa rin yung mga force. Pag naarawan, kita mo pa rin, bukang-buka pa rin yung force. Hindi may tago Samantalang itong mga ibang lahi, walang force. Yun nga, anong tawag sabi yung glass? Glass skin. May point naman si Boy Pindot kasi meron silang season na in winter. Meron silang season na malamig. Siyempre, di ba, isang way para mag-close ng pores ay yung gaganunan mo ng yelo yung mukha mo. Siyempre, alam ko yung parte na lagi akong open pores So, kailangan na alam mo yung mga techniques para magsara yung mga butas. Nakakaloka. Anyways, shout out lang kay Jackie Acuzar Cepilio. Ayan. Shout out daw natin ang mga nasa Walter Bel Air. Uy, malapit ko sa amin, partner, na nakikipagsagupaan na naman sa mga taong nagpapanik buying. Ayan. Ang swerte ng mga nagpapanik buying may pang-buy. Ang dami pong galit kasi mababagal daw kami mag-punch. Ay nako, hayaan mo po sila kung nagmamadali sila gumawa. Minsan yung mga tao, ito yung sinasabi ko, ang hilig-hilig natin ng instant, parang gusto natin lahat madalian. Hello, kung nakita niyo naman po na isa lang yung taong gumagawa, you do not expect na kaya niyang gawin ang trabaho ng 15 na person na mabilis. Diba? So, and these people, yung mga nasa super nagpapanik lang. Naghahang ka, partner. Nagka-partner. Wala akong naiintindihan. Hindi, pero di ba, partner, yung mga workers, hindi lang naman sila yung mga frontliners. Ever since nag-start itong lahat, ang frontliners din ay yung mga nasa supermarket. So sila din,
ang dami din nilang nakakasalamuhang tao everyday. Hindi nga sila naka-PPE di ba? So, huwag natin sila masyadong sungitan, guys. Ganun. Totoo yan. Sabi ko kanina, yung buti pa sila nagpa-panic buying, tayo nagpa-panic lang. Diba? Okay, hanggang yung iba matataba ang tayo, wallet. Yung iba sobrang matataba yung wallet, tayo matataba lang. Unfortunately. Ay, nako naman, ba't ako nakatutok sa ating sa Hong Kong? Ang watching live here in PSA ang Baste family. Hello po sa inyo. Yun. Maraming salamat sa pagtutok. Ayaw mag-refresh ng mga comments sa pasensya na po. Vincent Cabaltera, good morning. Francis De Leon, Crisostomo Samatra, Corazon Manzano Cariaga, and Arnaldo Hardo nakatutok sa atin. Maraming salamat yung panonood. Shout out daw sa lahat sa anak ni Rochelle nagdadabo. Mga bata talaga tusang mo. Kasi din naman nagdadabo. Yun. Sabi pa ng isa nating tambalanista, si Richelle Martinez, nabasa mo na to? Pa-shoutout ko sa anak ko na naghuhugas ng plato habang nagdadabog. Kasi may online game daw. Ay, hindi lang naman mga kabataan ngayon. Maski naman po kami nung araw, kahit mababait kami mga anak, di ba? Kapag kainutusan din kami hindi nga lang online game ang dahilan kung ba nagdadabog. Kundi, pumapalakpak na, di ba yung mga bata dati kapag nandiyan na sila sa labas ng bahay mo, papalakpak sila. Yeah, di ba palakpak sila? Hindi na lumabas ng bahay kasi maglalaro na. Oo, mag-oras na ng paglalaro. Tapos utusan ka ng kanin mo, maghugas ng plato. Nakakagali talaga yun. Nakakapagdabog. So, huwag ka pag-alala, hindi lang ikaw yung nakakaranas ng ganyan na anak na nagdadabog habang naghuhugas ng pinggan. Kasi maski tayong lahat ng araw, kapag ka naririnig natin na yung mga kalaro natin ay nasa labas natin, naghuhugas din tayo ng pinggan, nagdadabog din tayo, di ba? Oo. Totoo yan. Gawain tamad talaga ng mga bata tayo, pinakakatamaran natin gawin sa paghuhugas ng plato at saka paglilinis ng bahay, di ba yung pagwawalisin ka ng nanay mo, tapos uutusan ka, mga kinatatamaran nating gawin. Maglaban ng sarili mong damit, nakakatamad din yan. Pero wag ka na, itawid naman natin yun. Nagawa naman natin yun. Correct. Hello kay Junel Mendoza, nakatutok ngayon na Mondano pala, Junel Mondano. Best gift na po yun for me kasi matagal ko na kayong idol. Hindi ko alam kung ano yung una niyang message na tabunan. But so, thanks sa pag-tutok. Ayan. Ano tong pina-flash niya ni Boyty? Ano yung nagalit? Mainit yung ulo. Nakakaloka. Oy, mga tambalanista, stay safe and stay at home, di ba? Uy, partner, nakita ko yung pinost mo, kaya nakapag-research ako tungkol sa nangyari sa Lebanon. Nakakagulat, yung explosion sa Beirut. Nakakagulat talaga, yung parang sa bahay ka, tapos nananahimik ka. Alam mo yun, yung parang you think but you're not, di ba? Nakakaloka yung explosion na yun. Ang lakas niya! Sobra, parang pang pelikula. Oo nga, parang sa pelikula, nung una ko din nakita, teka, legit ba? O baka naman eksena sa pelikula na kinuha lang yung portion na yun, pero hindi, nung nabasa ko yung metas trending na siya, sabi ko, grabe, totoo nga. Hindi ko talaga masasabi ang takbo ng buhay ng tao. No? Minsan akala mo, okay kapag gising mo ngayong umaga, pero mamaya, ang dami palang pwedeng mangyari. Di ba yung sinasabi natin, pwedeng mabago ang buhay. Sa pwedeng magbago ang takbo ng buhay. Hindi natin masasabi, wala talaga assurance ng mga sa mundo. Ang pray na lang natin is maging safe tayo pare-pareho, di ba? Babago man ang takbo ng buhay, importante safe tayo. Nakakagulat yung balita, parang sa Pilipinas. Grabe yan. Sabi ko siya na yan, as in, ang lupit, matindi talaga. Kaya we continue to pray for each other dahil masyado nang madaming ganap sa mundo. Isipin mo, may ostrich na tumatakbo sa isang village sa Quezon City.
ang laki-laki ng explosion sa Lebanon, 'di ba? So many things happening this 2020. So we continue to pray for our country, the world. We continue to pray for each other. Tandaan, ang goal for 2020 is to survive. Huwag ka muna mag-isip ng mga kung anik-anik pang mga goals and dreams. Huwag muna i-halt mo muna, itigil mo na muna yung mga naiisip mong pangarap kasi ang importante ngayong year na ito to stay healthy, to stay away from hospitals, and of course, to survive. Yun yung pinakamahalaga. And even for businesses, ang importante ngayon, hindi na yung competition, kung sino ang pinakamagaling, kung sino ang pinakabongga, hindi. Ang importante ngayon is to survive. Correct. Stay safe mga kaibigan, stay safe mga kabisya. Again, let's pray for the earth, let's pray for the world, let's pray for all mankind. Correct. Sana maging ayos ang lahat ng mga bagay-bagay. Correct. Nakatutok sa atin ang aking cousin ng aking asawa na si PJ Tenyana. Hi PJ! Salamat sa pagtutok. Meron din nga nakatutok sa atin. Meron din nakatutok from Spanaway, Washington. Parang ng Spanaway, Washington. Si Ferd Abinales Garcia. Hello, salamat sa pagtutok. Ayan. Thank you po mga tambalanisa sa pagtutok sa amin. Please stay safe po. Salamat. Ingat po kayo hanggang sa susunod na anong araw ba ngayon? Friday? Wednesday. Wednesday tayo ulit live. But po kami Monday to Friday po. Live po ang tambalan sa radyo 8 a.m. to 11 a.m. Tapos MWF po ang FB Live po namin 9:30 a.m. dito sa Love Radio Manila. And don't forget, open pa rin po kami for entries para sa ating Aliwan Fiesta Digital Queen 2020. Yun! This is your moment to shine. Alam niyo po ang kagandahan po dito. This is online. So it's digital. So it's the first ever Aliwan Fiesta Digital Queen. All you have to do ay pumunta sa Aliwan Fiesta FB page. Aliwan Fiesta FB page, tapos nandun na po yung mga detalye on how to join. Pero initially, pwede na kami magbigay ng mga detalye. It is open for women 16 to 28 years old. Ang tuwan-tuwa ako dito, partner, yung walang height requirement. Walang height requirement, partner. Kasi ang point ko dito, partner, minsan, may mga ibang mga petite na pangarap talaga mag-join isang beauty pageant. Pero alam nila na dahil petite na, dahil alam nilang medyo hindi sila binayayaan ng height at kahit mag-feel sila, maliit pa rin sila, hindi sila nag-attempt na mag-join, di ba? So, ang pinaka-importante dito, ibigay itong chance na ito, di ba? Ganun. So, punta lang po kayo sa digital, Aliwan Fiesta FB page. Yun. So good luck sa lahat ng mga sasali. Kung ngayon may mga handler dyan o yung mga handler na nakatutok sa atin ngayon, yung mga talent coordinator na nakatutok sa atin ngayon, kung atat na kayo, kating-kating na kayo na yung mga alaga ninyo, iparampa nyo ulit, bihisan ulit sila, ayusan ulit sila. Ito na po yung chance ninyo na buhayin ulit yung skills ninyo na magpaganda ng isang nilalangan. Isali na po sila sa ating Aliwan Fiesta Digital Queen. Correct. So, na-send in your entries kasi po hanggang August 16 po yung pagkuha po namin ng mga entries. Kaya go, go, go! Ay, naku, kanina may pinapakita yung asawa ko sa TikTok na di ba tapos na yung Boy P, yung NBC, ramen? Parang nanalo na. Sino nanalo na? Ay, August 16. Ayan. Ayan din, MBC Jackpot Runner, pwede din kayong sumali dyan. I-download nyo po yan. Free lang po yan sa Google Play and App Store. Ayan. Play Store. Ano ba tawag sa pag Android kasi ko partner eh. Ano sa inyo? Store na lang. Para sa store. Nakita mo to, partner. Kita mo to, yung ring light ko. Kita. Tingnan mo to, wedding. Yeah. Sa Beirut, sa Lebanon. Tapos biglang nag-explode. Boom!
Grabe, no? Ano nangyari? Ano, Akala mo lumipad. okay Ang lang, lakas no? ay Moment mo. Yung tipo nag-move ka, tapos biglang ganun yung mangyayari, no? Nakakatakot. Oo. Ako, Grabe magpakabait talaga. tayo, di ba? Para magpakabait tayo, gumawa tayo ng mabuti sa kapwa, gumawa tayo ng mabuti sa kapaligiran, gumawa tayo ng mabuti, di ba? Sa mundong ito. Para iligtas tayo, di ba? Kasi pag, siyempre, pag puro kasamaan, tapos may mga nangyari sa agency, di ba? Tapos nakita natin yung gates of heaven. Tatanungin tayo ngayon, no? Sa Pedro, at huli mong ginawa na maganda, di ba? Tapos wala kang ginawang maganda, di doon ka lang sa gate. Doon ka lang sa gate sa subdivision. Pero pag gumawa ka ng mabuti, magbubuhay ka, papasok ka agad. Kaya alam mo, partner, life is so short. Magpakasal ka na. Biglang ganun. Ang dami ka ibang nangyayari. Pero partner, hindi pa rin clear hanggang ngayon kung ano yung cause ng explosion. May mga nagtatanong nga sa akin, nagagalit sa akin, hindi ko daw sinabi yung dahilan ng explosion. Nung nag-post ako. Nagsipa pasensya ng mga tao. Tinatanong ko nga anong dahilan, sabi ng mga tao. Siyempre, ako magbigay ng detalye, hindi ko rin alam, hindi pa nga alam ng media yung detalye nung time na yun na pinost yung hindi natin alam ang cause na explosion. Makamagalit naman yung mga tao. Ito, may sinend na si Boy Pindot. Sabi daw ng Prime Minister ng Lebanon, may estimated 2,750 tons of ammonium nitrate, explosive yun, na nakastore sa isang warehouse for the past 6 years. Yun. Tapos, na-confiscate na daw yun years ago. So, parang siguro triggered, hindi ata sa attack, partner, talaga nasunog lang siya or triggered by an industrial explosion. So, anyways, let's pray for the people of Lebanon. And lahat tayo, pag-pray natin ng mga sarili natin, ang buong sangkatauhan, pagdasal natin. Nakakalurky na isang video na pinakita sa akin yung asawa ko nasa late Instagram lagi. Yung tatay siya, partner, nung nagkaroon ng explosion, hindi niya malaman kung papaano niya or saan niya itatago yung anak niya. Ito siya. Wait lang, I'll show you. Yan o. Nakakalurky, no? Dito sa video, TikTok ko dito sa video na to, caught on na CCTV, partner. Yung tatay, nakayakap na lang sa anak niya kasi hindi niya, kasi nag-explode so hindi niya alam kung saan ibalhin. Oo, kung ilalagay niya sa tapos eventually, nakita niya na nilagay sa nakita siya ng table, nilagay niya din sa ilalim kasi silang dalawa nagtago. Grabe, no? Unexpected talaga ang mga nangyayari ngayong 2020, sana matapos na itong 2020, baka naman pag nagpalit ng taon, magpalit na ng kapalaran, nakakaloka. Grabe yung shoes. Ang daming hindi magagandang nangyari nitong 2020, sunod-sunod. At lahat malalala, di ba? Lahat matitindi mga pangyayari. Ay nako, Lord, sana matapos na po itong lahat. Naalala ko ng mga bata kami, naalala ko may mga classmates kami ng elementary kami. Sa ilalim ng namin ng school kasi elevated yung buong school elevated. Yung mga gawa pa ng Amerikano na school, elevated. Tapos sa ilalim, mayroong isang bombang malaki. Kasi yung bomba naggabangka sa panahon pa daw yun ng World War II. Hindi namin alam kung buhay yun pero feeling ko buhay. Buti naman nawala na. Kasi nilalaro namin ng mga bata kami yun Kasi malaking bomba talaga na nasa ilalim ng classroom. Oo.
So wala hindi kami aware na bomba yun. Basta akala lang namin isang malaking lata na bomba daw pala yun. Buti na wala na. Hindi namin alam kung ano nangyari. Feeling ko siya, patay na bomba or empty na bomba. Pero ang laki, gabang ka na bomba nasa ilalim lang ng classroom namin. Ilalaro pa ng mga bata. Feeling ko ganun yung nangyari sa Lebanon. Feeling ko lang yun, wag niyo naman ako i-quote on this. Kung sinasabing explosive na confiscated, alam mo yun, may mga nakatago, ganun, tapos sabay-sabay lang sumabog. Oh well, nako, let's continue to pray po. Yun na lang po ang kailangan na tangi natin pong gagawin nowadays dahil masyado pong maraming ganap na hindi masyado maganda sa mundo ngayon. Ingat ka, partner! Ingat ka din dyan, partner. Ingat. Stay healthy. Safe. Stay Jens healthy. Magbaligo, good morning. Hi, Jens! Okay. Bye! Ingat po kayo. Bye-bye. Happy Wednesday. Bye, Tinder. Bye! Thank you, Boydie. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Kabisyo, kung napasaya ka at na-lurky ka sa aming video, i-click mo na ang subscribe button at notification bell. Para ma-notify ka every time na may bago kaming video.